Shout out! Alright, so isang mapagpalang umaga sa ating lahat at tayo po ay nandiritong pong muli para sa mga panibagong update dito po sa Malabon Fish Market. So sa mga nagtatanong, no, ito pong lugar ay 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. At kung kayo ay manggagaling po ng monumento, papunta po dito sa Malabon Fish Market. Diyan po sa Pure Gold Monumento ay sumakay po kayo ng Malabon Bayan. At sabihin nyo lang po sa driver na ibaba po kayo sa may City Hall at lakarin nyo lang po at katabi lang po ng Malabon Central Market itong labas ng Malabon Fish Market at katabi rin ng Malabon Fish Port. So napapagitnaan po ng Malabon Fish Port at Malabon Central Market itong labas ng 39 Estrella Street na bentahan po ng mga isda o anumang klaseng daman dagat na inyong mabili. So ito pong muli si Boss Lando Explorer na mag-e-explore. So tara, let's go! Alright, ito yung mga presyohan dito. Mga presyo ng mga mangga, 80 pesos yung per kilo. At presyo ng mga bangus, 40 pesos isang piraso. Grabe, 40 na lang isang piraso. Bangus. Boss Landoy, nakabang ako ng bata. Sinong bata? Ano sa'yo? Subscribe. Ah, yung bata pupunta rito. Oo. Tagal mo daw dumating. 130 per piraso, no? Grabe yung bangus natin, 40 pesos. May 100 pesos, may 120, may 50 pesos. Ito yung 50 pesos. 120 na. Mga presyo na pang budget meals. So ito yung latag ni Boss Maeng o Boy Bangus sa Malabon. 280. Oy, ipon mo na ito, 280 lang. 280 ang per kilo. Pusit ay 220. Calamares. Grabe, no? May talent din naman daw pala siya. Ha? May talent. May talent? Anong talent? Kasayaw. Sasayaw. Kapitan tayo. Good morning. Good morning sa'yo, Boss Maeng. Shoutout pala kay Junjun Topak from Tondo. Ayun. Shout out sa'yo, Junjun Topak from Tondo, Manila. Sino pa? Ilang muna po dyan doon. Isa lang. Eh, yung resibo. Marami kasing iniisip eh. Yung pa shoutout ng maraming resibo. Pero baka pumakay, sinasabot ko eh. Nakalimutan ko eh. Yan na naman tayo sa resibo mo. So, salamat sa'yo, Boss Maeng. Thank you, thank you. Ganyan ang mga latag ni Boss Maeng. 40, 50 pesos pang masa at budget meals na bangus dagupan. Salamat, Boss Maeng. Alright, dito, 50 pesos kilo. Kilo ng mga tahong natin. Wala na kalimasan. Wala, naubos na. Hindi na napapanahon ngayon, no? Sobrang taas na yan. Unang 150 to 100. Ako po, masyado Hindi na pa ganun kalaki yung medium size na. mataas na mataas talaga. Kaya, So ayan, 340 sa mga hipon. Ito yung mga presyohan, no? Bangus tinumpok na, 140. Tapos presyohan ng mga kada piraso. May 70, may 80, may 50. So halos lahat ay pababa, pabagsak presyo ng mga bangus dito sa Latagan sa Malabon. Grabe mga presyohan, no? So shout out sa'yo. Shoutout po sa sa mga followers natin. Good morning sa kanila. Shoutout sa atin. Shoutout sa mga taong bayan. Wala si Kulot? Wala. Papanikukot-kukot lang. Nagpukot ng ano, tumobra yata yung itim eh. Magkano presyo? 90 na lang ang 90 pesos. Ang laki ng tilapia nga daw ngayon. Kala rin po si Malet ko eh. May timbang to, mga 8 guhit sa laguhin. Ayan. Sarap niya pa talagang pang inihaw. House Grabe bangus ngayon, napakamura. No? Ito ng bangos. Mura din tilapia. Oo, sabay-sabay na yung mga presyo na mura. 90. So salamat sa iyo, El. Thank you. Shoutout. Shout out, good morning. Chenta na So raw, lipat na chenta. tayo dito. So
marami yun, salamat. 140. Yellow pinto na natin, 140. Ang ating mga tulingan na malalaki ay 150. 150 per kilo. Shoutout sa'yo, good morning. Bakit nandito ka naman? Kings Court na naman. So 150 no, mga tulingan natin dito. Moy, shoutout sa'yo. Good morning. Lodi, shoutout, good morning. Ay, maambon na. Sana kayo habang di pa umulan. Oo. Ulan na nga. Ayan na. Hindi pala luya ay! Hindi ko kaibon luya. So yan po yung ating mga gulay na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. Sitaw natin ay 20 pesos na lamang po. 60 pesos kilo. 30 kalahati no, ng mga talong natin. Ayan, kamatis, mga presyon ng prutas. Avocado 100 pesos. Yan po yung mga per kilo. So dito, santol ay 40 pesos per kilo. Ponkan natin ay 4 na piraso, 50 pesos. So tumpukan ng mga palaya, 40 pesos at sayote. At meron din po tayo mga pakbit dito, may sitaw no, na 10 pesos. 30 pesos sa mga nakabalot na pakbit. Kilo ng ampalaya, 70 pesos per kilo. So wala tayong nakitang lemon. Lemon ang kailangan natin makita rito, no? Kaya lang walang latag. Bibili sana tayo pang ano sa ating katawan, no? So mga limangon na buhay. Ayan ang mga latagan dito. Okra ay 80 pesos per kilo. So tumpukan dito ng mga lapad ay 50 pesos. Ganda ng lapu-lapu. Kaya pag kumangon, napapaklat eh. 20 lang yan eh. Alright, so yan po yung ating mga nakita at nadadaanan dito mga latagan sa Malabon Fish Market. So meron tayong sound trip na naririnig dito sa kanilang pwesto. Magkano ang hipon ngayon? 280 naman po ang per kilo ng hipon. Dito po yan sa pwesto ni JC. Okra 60 pesos per kilo. Alright, so dito na tayo sa mga latag ni Kuya Ricky, no? Alright, ito yung mga latag ni Kuya Ricky, no? 140 sa mga yellowfin tuna. May pusit kalawang. Sino sumasayaw dyan? Kasi nanay sumasayaw dyan. Kuya Ricky, magkano po yung ano? Pinsan nun, 180. 180 sa daing po. Dahil 140 140. tilapia po. 130. 130. So yan po yung mga price update po natin dito sa mga latagan ni Kuya Ricky sa Malabon Fish Market. At pinahinaan po muna natin yung ano nila, yung sound trip, baka makapirate tayo. So Kuya Ricky, salamat po. Thank you, thank you, thank you. Ate Ria, salamat po. Alright, so yun po, no. Pinaano muna natin na tinatay naman nila. Medyo dadalian lang natin yung ating vlog. So yan po yung mga presyohan po dito, no, 250 kilo ng ngipon. Medyo hiningal tayo ah. So yan po yung mga presyohan, no, ng latagan po dito sa Malabon Fish Market. Ang ating alumahan ay 140 at may tumpukan din po sa halagang 100 pesos. Alumahan. Ayan. Tapos mga lapu-lapu natin ay 100 pesos per kilo. Yan po 160 sa mga pugita. Ayan mga latagan dito. Ayan mga latagan po dito na.
So ganito po yung mga latagan ng mga isda dito sa Malabon at mga hipon na latag, no? So mga presyon ay napakamura sa mga latag nila dito. At halos lahat pa rin po ay bagsak presyo. Yung mga bentahan po, no? Tapos dito ay 270 yung mga per kilo ng hipon. Tapos 290. Yan yung mga presyon po ng mga hipon dito sa Malabon Fish Market. At presyon po ng mga tilapia, no? Yan po ang mga per kilo dito, 110 mga per kilo ng tilapia Batangas sa Malabon. Yan ang mga hipon. So dagsay mga hipon na ating ina-update dito sa Malabon. Pero magkano mga tilapia mo ngayon? 90 pesos, no? Yan ang 90 pesos per kilo. Dito 270, 280. Morning, at mga presyon dito ng per kilo ng mga bangus dagupan po ay 140. Tapos meron dito dalagang bukid, dalagang bigla, 120 per kilo. So, dito tayo sa mga tawilis, lupoy, ayan. So, ganyan yung mga presyo na ating ina-update dito sa Malabon Fish Market. Boss Lando. Good morning. Boss Lando. 100 pesos tumpukan, presyohan ng mga lapu-lapu 130. 90 pesos kilo at 150. Boy, sandal lang ilo niyan, Boss Ayan ang mga isdang bato, 100 pesos per kilo. Bossing, magkano ang lumahan mo? 130 lang, Boss Lando. 130. Tatat po sa mga mag-anak, pre. Tatat po na ako dyan, ha? Shoutout sa mga kamag-anak ko sa ibang bansa, sa Canada. Ayan ang mga latag dito, Gamon. 150. At may mga tumpukan din po, no? 20 na lang, 2 kilo po, Andre. Mga isdang bato. Wala pa. Ate. 2 kilo. Medyo marami. Wala nang galunggong eh. Wala nang galunggong. Oo. Tumuna ka, Boss Jeff. So mga isdang bato na natagan dito, no? Alright, yan yung mga isdang bato na natagan din dito sa Malabon Fish Market. At mga isdang parrot fish. ₱100 sa mga bitilya, no? Turahan. Dalagang bukid. Mga tumpukan sa halagang ₱100, no? Na inyong mabibili dito sa Malabon Fish Market. Shoutout sa Tino.
Tumpukan na ba yan, Boss Onse? 120. Dalawang piraso. Ayun, kompleto na. Ayoko na, ay nakasobre. Sumobra isa rin tagilid. Wala na tayong pauga ngayon eh. Salamat, thank you. Alright, so yun po yung ating update dito. Napakaraming tumpukan ng mga parrot fish na latagan. Shout out sa inyo, good morning. Malaking araw tilapia oh. So ito yung mga natagan dito no, ng mga tilapia Batangas. Pre, magkano ipon mo? Ha? 300 up to 80 ang per kilo. So ito yung mga in-update natin dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Alright, so dito na po natatapos ang ating vlog sa bayan po ng Malabon Fish Market. At ang mga presyon po talaga ay napakamura at bagsak presyo dito sa lugar ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila, ang Malabon Fish Market. So maraming salamat po sa inyong muli sa pagsubaybay sa aking vlog. Ito po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye. Maganda size.